Is ito yung puno ng bayabas namin, no. Ito lang siya kumamunga. Ayan. Tsaka ito lang yung talagang masasabi kong mapapakinabangan ko. At tsaka ayun na. Ito. Yan, meron pa. Pero ito, yan, mamaya ako i-harvest to. Yan. Ito lang ang natira sa bahagi ng puno ng bayabas namin. Yan lang. Kasi, ayan o, kita nyo, na agaw na ng insulin plant at saka ng mga sambong. Ayan, ito. Pati yung mga damo-damo. Ayan, nagkapitan na. Dati, dito, ayan, ito, nakakapag-harvest pa ako dito eh. Ito yung na-dry. Ayan. Ayan. And, dito, basta meron akong video na marami ako na-harvest na bayabas dito. Ito, bayabas pa to eh. Pero na-dry na siya. Kaya, ang natira na lang na matino-tino, eh, ito. Ayan, ito. Ayan. Kaya ito, ayan, yung bayabas na malaki. Dalawa lang siya malaki. Kasi kumumunga siya ganyan, kalaki. Kaya, pagka ganyan, nauunahan na ako ng mga uod. Kaya mamaya, i-harvest ko na. Hindi ko kasi malagyan ng plastic eh. Ito nilagyan ko ng plastic na nakaraan. Hindi siya lumaki, kaya inalis ko na yung plastic. Tapos ito pa. Ayan. Hindi ko na nilagyan ng plastic kasi hindi siya nalaki. Kaya yan lang ang aking iniintay. At saka ito. Tsaka ayun. Ito. Ayan. Yan lang ang aking mahihintay sa mga darating na panahon. Pero ito, ngayon ko na i-harvest kasi maunahan pa ako ng mga hantik. Tapos magkakaroon siya ng uod sa loob.